Buangan ni mo eh. Katusi kay lingkod-lingkod dato. Kapag busing, karon luna na si busing. Karon na ka Nintendo. Patuyang malangkang ako may hagod karon yung sigling ko diya tugtog pagka. Porte na dagana sa kung dinapo ko. Ikaw sige kay lingkod dato. Abi magtaas boss. Sa mga gitino wala na yun. Hala sa diya. Part, apa dari part part? Tabang sa dripart. Yun sa bayan ko. Sakit kay kumukubok ko part. Ito na sa diya part. Ang karang busing yaron. Sawa kapito. Bus ito diya sa gagit. Uy, ang gusto na awan part. Kita pa ko nang uling gahapon part. Yaw-yaw ang karon ni. Busron. Ay, apa bitos busing tugtog simula eh. Trabaho biton usa. Yapit ang busing ko. Ako na sa kawayan tayo. Atas bus. Ayan ang isa. Part, saya part. Nakapakaway na mo gamay part. Dito na siya. Di ko na siya niya part. Kita part. Ako na siya dire. Sige part. Wapabit ako sa busi. Pahuhuay siya diya. Bus. Kaya naging trabaho lagi. Hindi mo ka baro-baro dia. Mura mo kag-busing noon. Mukauban mo ka maiko ko. Trabaho, masingot na ikaw. Sige ka baro-baro. Wala boss eh. Siya mong bilagpon ko boss. Lagi papahuay ra ko niya boss. Ha? Pahuay ko niya. Tinood eh? Tutoy, tinood eh? Wala boss eh. Kung man dire boss mo yung nagsig. Limpyo boss. Kaya ko nung dari boss. Lingkod barog naman Wala siya. kini akong gituan lagi, ingon lagi. Siya mo ba niingon siya boss? No. Kapag siya pi. Ganyan ko dire boss eh. Why? Ugaw na magkikay ko boss. Buangan ni mo eh. Katusi kay lingkod-lingkod dato. Kapag busing, karon luna na si busing. Karon na ka Nintendo. Patuyang malangkang ako may hagod karon yung sigling ko diya tugtog pagka. Porte na dagana sa kung dinapo ko. Ikaw sige kay lingkod dato. Abi magtaas boss. Sa mga gitino wala na yun. Sa mga gitino wala na yun. Ayop ka. Sige kay lingkod-lingkod dato. Yako sige ko. Kuan dire. Wah, di lang sa pungana, naarba ko yung nabantayan. Minaw mo kami. Ako yung nabantayan ba? Ni idra ko ninyo eh. Ninaw, ikaw, patutugong ka dre. Si mong kauban dre si Kuan. Si Butchak, si Tabaho, ikaw, patutugong ka dre eh. Tuog ako kita. Nanay mo. Kita na ka boss. Ako ba, ako ang Kuan ba? Ikaw mo, nangita mong trabaho. Doon mo na ako. Namoy tayatag sa kapamilya. Naot lang ang tamang binutan, tamang tarong na trabaho mo. Di ba mo na ang istorya ninyo? Kinasing-kasing nga pagtrabaho ba? Ako, anda mong kumuswildo. Mo. Ako pagkato dato. Ay na, paglalis kay... Pasal ako. Na, saba. Yan na, maglalis. Sakto kita. Sildoan dire. Yay. Bago, pa ikaw mingaw din na maglalis. Sige yung kagtingog ron. Sorry boss. Di ko tawag na siya diya boss. Siya naglingkod. Di lagi, kita ko mo. Ay no. Kanay mo ba? Style mo ba? Sip-sip kay ka. Ay lang ka, kuha na. Ako, prangka, istorya mo, sip-sip kay ka. Ano yung pagtanaw na ko mo. Kadre, ginano kadre. Kaning usa taon mo ikot ko andre. Ang kanang ingana, di kinamayo ingana, narbaho tayo nga snip-sip. Ayo ana. Oh, ikaw yahay ka. Pero saan man isa? Pati haguan ni, pati yahayan mo. Ayo pag sinipsip. Ginakay taong mayatakan ana. Nakay taong maapakan. Ayaw ginabuhata. Sa ganahan ka, ikaw. Kuhan sa sinisigi kag sinipsip, masinso kasi mong trabaho niya, nakay iyatakan tao. Ipay ka na, madahasin mong kusinsya. Ayaw pag ingana. So na ni si Butza ko, tarong kayo ng trabaho dili. Kinagana sa kung... Wa ang gini nagmahin ni mo nga. Natulog ra ka diha, siya, sige ko panarbaho diha. Oh na. Saman mo, usap pa ka? Dili na ba siya? Mahal na eh. Lumahan na ninyo.
Ito mo sa alas 5. Ya, kawan nun ba? Sige may pangilat mo. Ay, paway mo, paway. Sa mo, tawa, tos ba? Ako, bukan kayo mo pagkatawag. Diyos. Gani, na-timing nga mo boss nga, di press ba, stricto kayo. Ayan, ayan na. Bagay, hindi mo ito mga sabon. Ayan na, ayan na, ayan na. Nasikata ng lungkoy eh. Sige nag-ingong anga ko eh. Libat ang mata. Tapos idol ka mo na ako. Piyaw si kayo ba? Anga ko eh. Ngayon ba ako? Anga eh. Sinuluyag na. Boss, sugo boss kay ulit namin kay kawan nun, kilat-kilat na yan, antay namin, bako na ito, kuwan ba? Sa ito nang naway kuha niyo ba? Kailan ka ng lungkoy? Kung sikat mo sa TikTok, kuha ba? Ah, si Dungkoy! Oh, kailan mo gusto nandito? Tumingog ang Gay, oy! Gay, oy! sikat kina ka nang ingong sige mo ba? Anga. Ah, kata masih tostos! Oh, ito sana. Okay, nakuha na boss, oy! Idol kay ko na kayo no, halos eh! Idol sige ko na eh. Idol ko na eh. Ako dahil si Ikog sunsuan siyang tingog. Anga eh. Ngayon ako. Angayan, boss, oy! Tarong ba? Yan, boss! Nainay sa ko kay pangilat ba yun? Oh, sige. Di ba siya? Anga eh. Anga eh. Anga eh. Sakit kayo. Igo ko skilat ba? Anga eh. Ano ko si Dongkoy? Bakit ako nagiging siya eh? Anga eh. Pacar ba? Mura ko si Dongkoy. Anga eh. Walang ko'y lumboy. Pobre, pero hilas gamay, wa ni hilab tanay, tiyan hilab na bay, nagkasin